So, totoo po ba na napakaraming magagandang babae dito sa Infanta? Opo. Ate? Opo. Isa na kayo doon? Oo. Bukod sa piyesta ng Infanta ay marami rin magaganda dito sa Infanta. Opo naman. Opo. Ano bang magaganda mga taga-Infanta? Yes. Yes. What's up mga ka-321? For today's video ay pumunta tayo dito sa Infanta, Pangasinan para makiisa sa kanilang first ever kauna-unahang street dance competition. Nasa dulo ng bahaghari, kaya't isang libong kulay nangangakit kumakay. So ngayong araw nga pala ginaganap ang street dance competition ng Infanta, Pangasinan. Iba't ibang festival nga mga kalahok. May Mango Festival, Tuna Festival, at iba pang produkto na makikita nyo dito sa Infanta. Sabi nila ito daw yung first ever street dance competition ng bayan na to. Kaya dinagsa talaga to ng mga tao. So dahil nga kauna-unahang first ever na street dances sa Infanta, napakaraming taong nanood. Dahil nga dito ako pinanganak sa Infanta, inamit ko rin yung mga kamag-anak ko at mga kaibigan. At napaka-hype nga naman talaga ng mga tao dito, kaya ang sarap pumunta. Hey, sarap. Ali the monkey, humpy dumpy. Di mo na lang yun eh. Totoo lang, gusto ko talagang libutin tong Infanta para i-cover yung mga gandang tourist spot dito. Let me know in the comment kung ano yung mga gandang pwedeng pasyalan dito sa Infanta. And tatapusin ko na tong video na to in 3, 2, 1, cut!